Samantala, sa lungsod pa rin ng Dagupan, 23,000 mag-aaral sa Dagupan City dumalo sa Children's Summit. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol Intern Ian Abenira. 104.7 IFM Report! Umabot sa humigit kumulang 23,000 na mag-aaral mula sa pampubliko at pribadong paaralan sa Dagupan City ang dumalo sa isinagawa Children's Summit sa lungsod. Inihanda sa nasabing aktibidad ang iba't ibang interactive booths at learning activities na layong magpalawak ng kaalaman at kasanayan ng mga bata habang nagbibigay diin sa mahalagang issue tulad ng karapatan ng mga kabataan at kanilang proteksyon. Naisikatuparan ang summit sa tulong ng suporta ng Department of Education Dagupan City, tuwang ang lokal na pamahalaan at iba pang sektor. Bukod sa kasiyahan, nagsilbi rin ang Children's Summit bilang plataporma upang itaguyod ang kamalayan sa karapatan ng mga bata at hikayatin ang sama-samang pagkilos laban sa pang-aabuso, kapabayaan at diskriminasyon. Ayon sa mga tagapag-organisa, ang aktibidad ay patuloy na pagtutulungan ng pamahalaan at sektor ng edukasyon upang mabigyan ang kabataan ng makabuluhang karanasan na makakatulong sa kanilang pag-unlad at paghahanda sa hinaharap. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abenir. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.